Pagpadawatin tukat nila bilik maabot. Pan marinig dito. Malakas ang audio nitong gamit ko. Nagtitikang na ako kanina pa. Kay,
Magiginaw-yaw na tining waray patabo.
Jimmy Da channel, mega shout out. Yan kita jacket, Jimmy Da channel. Salamat sa tamsak. May jacket ka na. Kain. Habang wala pang bisita, kumakain ako. Thank you. Tapos ko lang kasi mamalansya. Tapos na. Nandito ako sa Alabang, sa Manila. Saglit lang inom lang ako. Nandito ako sa Alabang. Bakit tumutunog pa rin to? Ikaw, saan ka ngayon? LSO Premier. Puntahan ko yung premier mo. Ito daw. Oo, totoo pala yun. Ano yan? Yung pinyang sanga-sanga. Ayun. Para siya pa wifi. Ano yan? Kapag ang itinanim mo yung handa sa taas. Nabangga yung ko. Sino yan? Order ko, Jollibee. Ba? Yan, nakatamsak na ako. Saan ka ngayon, Jimmy Da channel? Andito ka ba sa Pinas? Sa Baguio nga pala, oo. Parang, hindi ba mo yung pangalan mo? Malamig ngayon dan. Nandyan kaya ngayon mga boss ko. Sa Baguio. Nasa country club sila.
Sansky official. Hello. Hello Sansky official. Thank you for coming. Thank you, thank you, thank you. Bigyan kita ng jacket, Sansky official. Salamat sa pabiti-bidi, Jimmy the Channel. Ay, mali. Nangangati ako dito Parang may lamok. Baba ay Sige, puntahan ko. Bigyan kita ng banana. Sansky official. Ayan. Bata pa palang ba mo? Dikit na pala tayo Ano ka na? Monetize ka na ba, Sansky? Andito na ako. Ayan. Ayan. Mahilig ka pala sa ML. Josica Basis, hello. Thank you sa pagpatamsak natin. Salamat sa patamsak mo, Josica Basis. Nauna na ako nag-LS sa inyo. 7 months na muna na. So, sumasahod ka na, Sansky? Sumahod ka na ba? Burlagdan, MMLSO. Sabi ni Jimmy the Channel. Pambili isaw. Yes po, konti lang. Pambili isaw. Bakit nag-ano ka? Bakit isaw? Pang-ulam. Masama yung isaw. Masama sa katawan yun. Naanoan ko na, nadikitan ko na. Sabi ni Sansky official, Josica Basis, Burlagdan, hello din. Nangangati ako dito, parang may lamok. Nandito kasi ako sa baba, sa kusina. Tatapos ko lang kasi
Blooming ba? Katatapos ko lang mamalantsa habang wala pang tao, kumain na ako. Oh. Naabutan na ako ni ano eh. Ni Jimmy da na kumakain. Dami kong plantsahin, sobra. Di kaya ng katawan ko maghapon ano. Mayroon pang 3 basket. Ay, oh. Parang gusto ko na umuwi. Hindi lang makauwi kasi ang daming ano. Blooming eh. Nangangati nga ako. May lamok siguro dito. May lamok. Sana ako. Kaso din ako nakailis. Kaya lang may pinagdadaanan sila labs niyo. Oh, ano na naman yung pinagdadaanan mo? Baka pwede mo i-share sa amin. Ha? Di pa ako nakasahod. 1 week pa lang akong muni. Hindi pa nga ako naka-apply sa ano eh. Para sa PIN. Hindi ko nga alam paano mag-apply nun eh. Pero nag-ano na ako sa AdSense dati pa. Bago ako mamuni. Mayroon na akong nag-apply na ako sa AdSense. Hindi ko alam kung uulitin pa yun. Hindi ko nga alam paano mag-request ng PIN. Kaya turuan nyo nga ako. May $10 ka na. Wala pa. Ano pa lang. $4.41. Bakit pag may $10? May $10 ka na ba? Wala pa akong $10. $4 pa lang. Pero sa TikTok, meron akong nasa $10 na megit. Unahan pa. Pero hindi ko pa pwedeng kunin kasi kailangan makaano ka muna ng 1,000 na followers. Tapos magla-live ka sa TikTok. Ngayon, kapag nag-live ka, tapos merong magbigay sa iyo ng gift, may ano yun, may ganun ba? Look. Yan, teka lang saglit, yung puta kasi. Ganun ba yun? Automatic na ba yun? Kasi nung nag-apply ako, nag-send ako ng ID. Tapos nilagay ko yung full name ko at yung address. Yun na ba yun? Akala ko meron pang iba. Uy, Atins Dison! Thank you, napasyal ka. Kumusta na, Atins Dison? Si Inday Macbinchor nandito. Siya si Inday Macbinchor. Nakauwi ka na ba? O nandiyan ka pa saan ka ba? Sa Abu Dhabi? Nasa harang pa. Salamat sa paharang, Atins Dison. Diyan nagbaba si Sansky official ng kanyang bahay. Baka pwedeng humingi siya ng banana. Puntahan natin guys. Salamat sa 5 million house in the house at 6 thumbs up. Bago lang ako Atins Dison na muni. 1 week pa lang. Sana nga marami akong followers sa ano eh.
Ano ko, ano ba yan nangangagat? Wala namang lamok. May lamok ba? Teka, mag-electric pan kaya. Dami pa na eh, may lamok nga. May lamok nga. Kaya pala nangangati ako, kinakagat ko sa likod. Pahingi daw banana, Sansi, tagal na kami, dikit niyan. Host, matagal ko na yung love. Oh, ako din, matagal na. Kaso parang nag-iba siya ng ano, ay, sino ba yung, oo nga pala si Sansi, si ano, Jimmy da pala yung nasa Baguio. Oo nga, malaki na. Dami niyang ano, alagad. Dami niyang alagad kasi nag-i-ML pala siya. Yung, paano yung pin? Yung pin, yung sa tax ba? Kapag may $10 ba, ano na YouTuber? Banana ko, di na tumaas. Kahit mangisda ako, lagas ng lagas, pumabalik sa dating bilang. Ako, hindi pa ako nag-ano. Summer PH TV, salamat. O, salamat, Summer PH TV. Napasyal ka. Oo, may harang na. Si Lulo, sakit sa bangs. Ako nga, hindi na ako nakakapunta sa mga nag-i-LS din. Minsan na lang. Kasi nalilibang ako. Nalilibang ako kay TikTok. Biji lang si Josie Cabasis. Ang kati. Salamat si Summer PH TV. Nalamok to oy. Wala na, ay nag-upload ako kanina sa TikTok ko pero ano lang, hindi yung na video. Wala naman kasi ngayon bago. Magbabiral ka lang ngayon kung magtuwad-tuwad kang wala kang sampi, sa puwit. Meron naman kasi ngayon bago na viral. Inanuhan ako ni Whitey. Sabi niya, pataasin ko daw yung aking viewer. Paano ko patataasin? Tapos, anuhin ko daw yung aking language ba? Anong gagawin ko? Hindi marunong mag-English masyado. Kailangan ba English kasi hindi nila naiintindihan siguro. Ano pinagsasabi natin, mga Pilipino. Yung sa PIN na, ay sa naman, sa tax, meron na akong TIN number. Aanohin ko na lang siguro. Baka sa
Pag may oras ako, pupunta ako ng Pag-ibig Fund at doon ako magre-renew ng aking ID. Kasi yung ID ngayon ng Pag-ibig, may ano na siya sa bangko. Baka yun na lang gawin ko. Para isang anuhan na lang. Kaysa mag-open account pa ako. Pero parang ano din yun, kasi pupunta ka pa ng bangko din eh. Dudong Pugak, Tamsak. Salamat sa patamsak, Dudong Pugak, kanutoy ko. Salamat sa harang, sa paharang. Overtime ako, hala. Nasa work ka pala. May work pala kayo pag linggo. Wow, may overtime. Laki ng ano niyan. Ano ba yan? Nangangat. Naalala ko tuloy nung nasa pabrika pa ako sa overtime na yan. Ay kapatid na Josie Cabasis, napanood mo na ba yung shinare ko sa story ko? Yung nagwawala si ano, si Naisan ng Myanmar. Ano siya, actor, author, at saka director. Lahat na parang nasa kanya. Actor, actress, at influencer. Hello sa lahat, sabi ni Dudong Pugak. Oo, cute niya. Grabe, nag-upload siya kagabi ng kanyang TikTok. Sabi niya doon, do with me. Ako, lagi akong update sa kanya kasi may notification. Di nakipag-do with ako. Hindi nga ako nakaan masyado kasi hawak ko yung cellphone ko. Ang dami nakiduwit sa kanya. At nandun ako sa listahan niya mismo. Hindi yung mahabang buhok ha. Yung isa, yung nakaitim, naka-black. Ano yan? Nag-ano siya. Minsan nagiging babae ang ano niya, ang role niya sa kanilang, parang meron silang, wow, si Joshua Borlagdan nagpalipad. Salamat Joshua Borlagdan. Salamat sa iyong ayuda. Thank you. Pinoy Pudra. Courtesy of Josie Cabasis. Salamat kapatid na Josie Cabasis. Pagkatapos mamalanta yan, nag-ano na ako. LS. Kasi sino ba susunod ngayon? Ay, nasa ano. Ikaw na, kapatid na Josie Cabasis, di ka mag-LS? Wala, nasa harap po si Chacha Kuldoroy. Thank you. Joshua Borlagdan. Sa aking super chatter. Joshua. Yung spelling na ano mo.
Ano ba? May channel ba to? Ito ba? Ano to? Didikitan ko na. Joshua Borlagan, didikitan ko na to. Sikis Panday. 9 months. Jesus Giao. Nandyan din si Jesus Giao. Tamsak ko. Salamat sa tamsak. Jesus Giao. Ang cute ng bata. Salamat Todong Pugak sa paharang mo. Thank you, thank you. Jesus Giao, MLSO po sa lahat. Salamat. Ay, ganoon din sa'yo, Jesus Giao. Mag-isang oras na pala ako. Nasa ako ni Joshua Borlagdan, kanyang baby. $5 million in a house at 9 thumbs up. Mag-ano mo pa. Ayan, wala na, tapos na. Ikaw lang may time mag-LS now. Oh. Si Marskil busy. Tuloy-tuloy lang, host para sa ekonomiya. Salamat. Nangangati ako. Magkano ang mga bakit sabi ni Upil Gimmicks, kasi nag-apply siya doon sa tax. Zero interest naman daw yung kanya, ay yung niya. Kasi hindi naman daw umabot yata yung sasahurin niya doon sa minimum na para kunan ng tax. Ha? Yung pira na yung may cut eh. Sabihin mo ka, Leo. At saka nagplansya ako na makapaghugas ng kamay. Mag-alcohol na lang ako mamaya. Ang palad, pag Makati yun, germs na galing sa pera. Walang pera ngayon. Yayaman na. Sinong yayaman? Magkaano na naman ang Manila, iba na naman dito eh. Sarado na naman ang ibang lugar. Yayaman, anong ikakayaman mo eh? Wala ka namang pera eh. Yayaman ka lang kung susweldo ka ng mga 50-50. Jesus piaw! Ano ba yan? Mangangati yung aking lalamunan. Hello po, Mami Juicy, sabi ni Jesus. Mag-TikTok na kayo. Mag-download na kayo ng TikTok. Para kahit malibang kayo habang kayo'y
Pag may ubo, pag may ubo, pera ng doktor yan. O ng butika. Pera. Pera talaga kasi bibili ka ng gamot. Kagabi pa kaya ako inuubo kasi kagabi nagplanta din ako kahapon. Ngayon ay nagpunas ako ng katawan ko ng face towel. Harang muna, Tata Kulduroy. Salamat sa paharang. Kanina ka pa dyan sa harang ha. Hindi ka pa nakakapasok. Pag may ubo, pera. Pera ng doktor. Wala. Bakit ganun? Ang tingin ko kanina naka 1 hour na ako. Bakit parang bumalik? Bumalik yung oras ko. Ganun. O naduduling na ako. Iba na harang yan. Ano bang harang na mayroon ako? Mayroon akong harang na 15 minutes. Harang lang mi. Salamat sa paharang, mga kapatid, sa YT. Hindi naka si pamangkin ko. I-invite ko sana yung mga kaibigan ko sa TikTok na pumasok sa LS ko. Kaso hindi naman sila nakakaintindi ng Tagalog at English. Meron naman yung taga-Indo marunong English. Pero hindi ko lang alam kung marunong. Kasi pag nag-uusap kami, English naman. O gumagamit lang sila ng translator. Invite mo sila kasi need mo ang count ng viewer. Nahihiya ako Baka kung ano-anong sabihin sa mga pa naman yun. Doon kasi sa kung saan yung magulo. Siguro ngayon may sila. Si April Ginok ba yun ng Indo? Gusto niya pumunta kaso baka hindi siya online. Busy siya sa TikTok ngayon. Mahirap lang kasi pag nag-invite ka, baka
magkaroon ka tuloy ng problema. Kasi hindi nila alam yung ano dito sa YT eh. Basta lang sila papasok, kung ano-anong ano nila. Try ko nga. Try kong puntahan siya. Saglit lang guys. Haba ng harang. Francis Perez. Di mo naman makita dito kung naka-online sila. Wala, hindi, ano. Harang, labas-pasok lang ako para magparang para sa BIR ni host. Salamat, Jesus Giaw. Andyan na si Marskills TV, harang. Harang muna ako. Salamat, Marskills TV. Dudong Pugat, nasa harang din. Thank you sa mga paharang nyo guys. Sa support nyo. Nangangati yung kamay ko. Dahil sa kalyo. Thank you sa aking super chatter na si Joshua Borlagdan, courtesy of Lucy Cabases. Bababa ko na yung ni Lucy Cabases. Ay, may harang pa eh. Play na lang kita mamaya, Lucy Cabases, sa mo.
Kayo ni kayo ni Dilpin Manubag. Play ko yung channel niyo. Ang kati talaga. May siya yung parang tubig. Sa kamay ko ba? May harang na talaga ha. Congrats sa new world. Salamat Marskills TV. Natutunan ko rin kung paano magharang. Nakasweldo ka na Marskills TV. Nakuha mo na ba yung pin? Here na. Nakuha mo na ba yung pin mo, Marskills TV? Ang sweldo yan ni Mar ay papaya. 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 Wale. Bakit wale? Wala pa yung pin mo? Ang tagal talaga dito mag-release ng pin. Kasi sa doon sa sa London, lang, 1 week. 1 week lang sila doon, nagkaroon na sila ng, pinadala na yung pin nila. Tapos in 3 days, nakasweldo na si Joanna. Wala. Kumuha ka ng TIN number. Ako meron na. Matagal na ako meron ng TIN number. Mag-ano ka na lang nung mag-aasikaso. Meron naman. Ako ano ba yan? Nangangati talaga ako. Meron naman yan sa sa bako. Sa City Hall o BIR. Di na asikaso mag-upload. Wala pa din. Di na asikaso mag-upload. Punta ka sa malapit na, hindi ko alam kung meron yung sa munisipyo. Alam ko meron Kumusta na pre? Sabi ni Jesus Gaw. Kumusta ka daw? Marskills TV. Ako yung TIN number ko, merong nag-asikaso at ipina-LBC dito sa akin na lang. Pero nagbayad ako. Kasi ang layo Ang layo ng BIR sa Quezon City pa hindi naman ako makagala ng matagal. Pag nung nagdidio pa ako linggo naman, sarado. Ang ko na lang ngayon, yung send ng yung ATM, magano pa ako ng ATM, okay lang pre, nagtatahin na lang ng basahan ngayon, hirap ng buhay. Oo nga, ang hirap ng buhay ngayon. Maganda pa siguro sa probinsya Pag meron kang masipag ka lang sa probinsya, magtanim-tanim. Kaso kung hindi ka naman sanay sa trabaho ng probinsya Sa amin kasi, ang sa amin malapit ng anihan ng palay.
ang ano sa amin, yung kupras, yung palay, magtanim-tanim ng mga root crops, saging, yun. Kung hindi ka masilan, hmm, buhay ka na at healthy food pa, wala ano sa mantika. Kamote, yun nga lang, utot-utot ka. Pag kumain ka ng kamote, huwag ka inom agad ng tubig. Kasi kakabagin ka. Sabi ni Sus Gio, dati ganyan din ang negosyo namin. Basahan. Marunong ako gumawa ng basahan, yung parang banig ang pagkagawa, yung inaano siya sa pako. Wala bang susunod na mag-iilis? Isang oras na ako. Buti pa sila, may mga negosyo. O, magnegosyo na rin tayo, kapatid na Diyos. Ano ba yan? Juicy Cabasis. Ano kayo magandang negosyo? Alam mo ano magandang negosyo? Kantin. Kantin. Bulaluhan. Hindi, yung hindi bilog. Yung is yung pahababa, yung para siyang banig ang pagkagawa. Isusgyaw. Yung mahaba lang yung niya, tapos inaano mo sa pako. Marunong din ako gumawa niya nung bilog. Kaso muntik na natahi yung kamay ko. Maganda ngayon kantin kasi mga tao mahilig kumain. Mga ka-YouTuber, tayo business. Pwede rin. Ano kayang maganda, no? Pwede rin share tayo, no? Okay. Kasi hindi mahirap ang okay eh. Pabantayan mo lang siya. Lalagay sa hanger. Pwede rin okay. Pwede rin kantin yung lugawan. Yung lugawan. Pwede rin yung milk tea. Mahirap pag milk tea kasi ano mo pa yan sa DTI. Pwede ako magluto. Ay, magandang business mo. Online. Pwede din ako kumain. Ako tagaluto, ikaw tagakain. Ang daming kakain. Sinong tagahugas? Hindi nga, magandang business, yung mabilis, yung mabilis, no, mabili ba? Oh,
Guys, kayo daw tagahugas. Sino magsasaing? Harang, sabi ni Jesus Gaw. Buti kung ano. Diyan kaila ano maganda dyan eh. Kaila Marskill. Mag-ano ng kantin. Matao. Ganda yung maraming tao. Para uwi na. Kailan ba uwi mo, kapatid na Josie Cabasis? Family na ha. Lubat na isa kong phone. Wala pa susunod sa akin mag-LS. Pag naayos at wala ng hotel dyan, katulad ni Ems. Kailan ba kaya ngayon, no? Ako, tagal ko nang hindi nakakauwi sa Caloocan. Isang taon na. Hindi ko pa nakikita yung mga anak ko. Pag-uwi ko, kasi taas ko na yung pangalawa kong anak. 11 years old. Ang dami na, medyo naman bumaba na ngayon. Kahapon, medyo mataas ang bilang. Ewan ko, kung di pa yung madadagdagan. Sana nga eh. Diyos ko, ang hirap na nga ng buhay dito sa Pinas eh. Pumasok pa tong ano na to. Si Delphin Manubag, di ba mag-uuwi na yan sa June? O nag-renew yata siya eh. Ilang taon na yan dyan sa Qatar. Yung palang pinakamayaman na bansa ang Qatar, no? Na kita ko kahapon. Diyan, uuwi host. Sa Pinas, uuwi si Delphin. Ewan ko, kung matuloy siya. Sabi niya eh, hindi ko lang alam. Oo nga. Wala ba talagang tax ang Qatar? Sarap pala pumunta dyan. Pero hindi ko na mag-abroad. Murang bilihin pa ngayon dyan, no? Oo, kasi wala naman kayong tax. Walang bawas, buo. Nakita ko kasi sa Google kahapon na yung pinakamayamang bansa ang Qatar. Sumunod yung
Ano ba yun? Ano ba yung ano? UAE? Abu Dhabi. Sumunod ang Abu Dhabi. Ang Pinas, ano lang eh. Hindi nga pumasok. Pero sa ano, sa language, ano tayo? Pangalawa. Si Chacha Kuldoro, hindi na nakaalis dun sa harang. Salamat, Chacha Kulduroy, sa iyong mga paharang dyan. Mag-LS na kayo. At ako'y isang oras na mahigit. Sinong susunod sa inyo? Makabidji lang, si Josie Cabasis. Susga, mag-ilis ka ba? Nagluluksa na kasi ako kaya di ako nag-ilis. Bakit? Ano ba nangyari? Bakit ka nagluluksa? No, nagluluksa. Luksan kasi. Anong luksan? Nagluluksa? Bakit ka nagluluksa? Ano na? Meron mong ano? Bakit? Ano ba nangyari? Nakapatid na Josie Cabasis. Meron bang condolence, mami? Sino bang sumakabilang ano? Play na lang kita mamaya pag ano. I-charge ko muna yung aking cellphone pag natapos ako. Para sa iyong tumaas yung iyong ano. Pwede naman siguro. Ano, kapatid na Josie Cabasis, kahit naka-silent lang. Para pumasok din kami. Silent mo lang. Lagyan mo lang dyan ng statue na kung sa nakaharap sa camera mo. Jesus yaw, thumbs up kapatid, alam na this. Thumbs up kapatid, alam na this. Oh. Ano mo na lang, silent. Nangangati talaga ako. Si Dudong Pugak nasa ano pa opisina eh. Nasa work pa, may OT. Kailangan niya mag-OT. Nandiyan ba si ano? Nandiyan ba si Summer PH TV? Mag-iilis ka ba? Kapatid na Summer PH TV. Si Summer PH TV ay ano din yan, waray. Ewan ko kung nandiyan pa. Kasi linggo ngayon eh. Alam ko linggo yung ano niya, LS eh. Parang wala na yata.
6 million in a house at 10 thumbs up. Thank you kay Juicy Kabasa sa kanyang palipad mula kay Joshua Borlagdan. Mahaba na yung buhok ko, oh. Kailangan ko na magpagupit. Hindi lang ako mag-ano ng ngayon yung para sa member button kasi hindi ko maano yung mag-play. Hindi ko maasikaso dahil wala akong laptop. Okay lang yan. Ala, Humble B2. May ano na naman. Ala, si Humble B talaga, oh. May pa-heart-heart pa siya. May ano naman ako, super chatter si Humble B2. Salamat, Humble B2. Meron na naman si Humble B2. Aray ko. Oh. Humble B2. Thank you. Wala. Mag-iilis ka ngayon, Humble B2. Wala ang susunod sa akin. Ayaw nila. Ilis ka, Humble B. Kahit ano lang. 30 minutes. Busy lang. Naantok ka na agad. Thank you sa palipad. LSO all. Bababa ko na lang yung ano mo para matamsa kanila. Nasa harang pa ako eh. Oh. Ano ba yan? Hindi mo makita. Bohol Divers Resort. Morning walk of Bohol Divers Resort. Ito ba yung inano mo, premier mo, Humble B? Ay, natamsakan ko na pala ito. Bababa ko na lang para mapasyalan din nila. Nasa harang pa ako. To me 1 minute. Wala na.
Guys, binaba ko yung ano ni Humble dito, yung kanyang link at ating super chatter. Juicy ka ba? Golagdan, condolence kuya. Condolence sa'yo, ano, kapatid na Juicy ka ba? Sis? Yung need link. Ngayon. Bakit? Ayaw mo? Okay lang, sige lang. I-play ko mamaya si ano, kapatid na Juicy Cabases. Maglapag ako ng bagong upload. Sige, ano, Jesus Gab. Lapag mo. Anyari, bakit? Condolence. May ano si Juicy Cabases, meron siyang problema. Ay, ewan ko, hindi ko lang alam. Ano, Susgyaw, babaan mo yung bagong bahay para madikitan ko na rin. Mag-ano sana ako eh. StreamYard eh. Ang tagal kasi mag-sit ng StreamYard. Ayan si ano, si Susgyaw. Ang kanyang link ay puntahan na natin. Bibingkang galapong. Glutinous flour cake. Ay. Masarap siguro yan. Di ba matigas yan ano, Susgyaw? 3 cups glutinous flour. Galing mo magluto. Ayan o. Ayan, may makita. Oh. Okay lang. Siguro ang galing mong gumawa ng cake, no? Susgyaw. Katamsak. Yung premier ni Madam Nancy Oris Valencia. Yan.
Buti nakisama yung ano ko dito sa baba. Na aking wifi. Saglit lang ah. Humble dito. Yeah. Tamsak. Yan, tapos na ang bulbi. Maya na ako makinig. Bingi pa. Nasa harang pa. Wala bang ano, susunod? Ay. Don tamsak, sabi ni Sus Gaw, ang bulbi to. Sino next LS? Oo nga, sino bang susunod sa akin? Ikaw, Humblebee, mag-LS ka. Mag-LS ka ba, Humblebee? Jesus go. Thanks po. May pa-heart-heart pa. Not yan para sa WH. Kahit tamsak lang at bakas. Sinong susunod? Isang oras at kalahati na ako. Marskills, ikaw ba? Susunod ka ba? Mag-LS ka? Marskills? Sino susunod na mag-i-LS sa akin? Mag-LS na kayo habang walang nag-i-LS. At pagkatapos ko dito ay magti-TikTok ako. Yung isa kong idol, wala na. Na ano, yung kanilang TikTok doon sa ano nila na sarado pa. Liwangan lang. Naantok na ako kagabi. Aga ko nakatulog.
Diyan. Ano ba to? Wala bang susunod mag-LS? Nakita ko na po bakas nyo note po. Okay. Laro lang harang. Laro lang harang. Sabi ni Humblebee. Kumpletuhin ko na lang tong 2 hours. Sayang yung 30 minutes. Masakit nga yung dito ko kasi nagplancha ako. Di na ako nagbaka, sabi ni Marskil. Ate Dison, nandyan nakabiji lang. Salamat. Ate Dison. Isa na rin niyang monetize si Ate Dison. Ang ano niya, ang main niya ay si Inday MacVenture. Thanks para sa mention mo sa aking Mami Doday sa inyong video mo. Monetize, appreciate po. Okay, salamat din. Salamat din sa ano ninyo, tulong. Lahat nung naano ko doon na banggit ay siyempre, kundi dahil sa inyo. Wala ako ngayon dito. Dahil ang tagal ko na sanang nag-quit sa YT. Walang ano man yun, Humblebee. Mabuti nga, hindi yun emotional. Kung dito ako nagpasalamat siguro sa harap ng camera hanggat nandiyan kayo baka laglagan na naman ang mata natin ito, laglagan ng luha. Medyo ngayon Marskills TV. Kailan ka mag-LS? Sabi ni Humblebee to. Mag-LS na kayo. Kaya hindi ako nagpasalamat lahat nung ako kasi noong unang LS ko nga lang nung namonetize ako emotional na yung aking nararamdaman. Ay nako. Hindi ko na mapigilan yung luha ko. Parang may pinagdadaanan Bahala na, wala kasi extra panlagay ng harang. Humblebee. Kuha ka ng Marskills TV. Kailan ka na muni? Ate, lang, 1 week lang. 1 week pa lang, Ate Dison. Nakasweldo ka na ba, Ate Dison? Ikaw, matagal ka na namuni, di ba? Last year
Sigurado nakatanggap ka na ng salary galing kay YT. Harang pa, sabi ni Juicy Cabasis. Salamat sa paharang. Ay. May lamok. Nalamok ako. Kuya, sabi ni Josie Cabas, Marcel, pwede StreamYard akyat ka. Pambol dito. Oo. Mag-StreamYard ka, Marskills TV. Kaya lang, hindi ako pwedeng pumasok, makyat sa'yo. Nagsaraji ka ba? Wala pa akong pin, ate. Walang tagal na nun Wow. Fatima Vlogs. May kami ka shout out. Shout out naman po ate Mili. Shout out kay ate Mili. Sabi ni Fatima Vlogs. Sige lang. Kumusta na Fatima Vlogs? Marskills TV, may work ako mamayang mag-busy lang ako. Sabi ni Humble Bihaha, I miss you. I miss you to Fatima. Isang taon na ako dito. Hindi na ako nakaka-uwi. Pag-uwi ko sa Caloocan, kasing taas ko na siya niyan. Nasa taas yata siya o nandito sa labas. Ha? Dali na. Yung babatian dito. Ay, sarado. Minsan ko. Hindi na Sure. Sige, kung punta ka doon. Fatima, help. Punta ako doon ate. Mahirap kasi pay nasa ibang bansa, tagal ng Pinlas, September 21 pa. Muna ang namin bahay ko. Saan ba naka-address yung mo, Ate Bison? Anong help? Anong help? Help daw sabi ni Humble dito. Mababa ko bahay mo, Humble be. Hindi ka ng help yan. Akala ko may moderator. Saan kayo baba? Ha? Walang moderator. Ako lang mismo. Wi-Fi. Hug me. Kailangan mo ng hug. Yan ang ni Humble B. Kung di pa kayo nakatamsak dyan. Fatima Vlog, hi. Sabi ni Juicy Cabasis. Fatima, yung may binaba kong link, tamsakan mo lang. At i-subscribe mo. Kung, alam po, di ka pa nakasubscribe dyan Humble B2, Fatima Vlogs, hi. Sabi ni Humble B2, tamsakan mo na yan, Fatima Vlogs, yung link na binaba ko. Para magkakilala na kayo. Yung mga hindi pa nakadikit dyan sa link na yan, dikitan nyo na anong ilaw. Wala ka na, hindi ka na naman nag-TikTok.
Fatima Vlog, mag-TikTok ka na. At panoorin mo yung aking bagong video doon. At, ay, nako. Naka-duet ko yung yung artista ng Myanmar. At meron pa akong kanina si out of sight, shout out sa Sigbin. Nakita ko natin. Oh. Sino si Sigbin? Wala namang Sigbin dito ang bulbe. Wala siyang hindi siya nag-upload ng TikTok niya. Nakikitiktok lang siya, nakikinood lang siya doon sa mga TikTok. Nanonood lang siya. Tok-tok, dodong pugat, tok-tok muna ako. Sige, anong ulam mo? Anong ulam mo, dodong pugat? Uy, niluto mo na yung kalabasa mo, may gata na may alimasag. Ken, talent pa rin. Oh, ano yan? Hindi. Meron na siyang bago. Pareho kaming idol niyan eh. Panoorin mo yung TikTok ko, Fatima. Nandun, nakaduwit ko at nagwawala. Basta panoorin mo yung ko. Meron ka doon makikita na naka-black. Andun pa rin siya kay Talents. Mga ko ngayon mga artista sa ibang lugar, sa ibang country. Host, galing ako sa Huhol. Anong Huhol? Buhol. Naglakad-lakad ako. 2 pasigan. Diyan pa ba si Im? Sino si Im? Buhol. Sino si Im? LM? Diyan baba yung damit ko, te. Tago po ninyo damit. Oh, nandito sa Andito sa kwarto sa kabila, nakatago. Kuya, thank you. Sabi niya, Bulbi. Ligaw ng manok. Ay nako, maganda na siya. Hindi na siya nangingitlog. Maganda na siya. Yung manok na hindi nagpapahawak ng ibang tao, ako lang nakakahawak. At pag sinasabi ko sa kanya na iluluto kita sa kabali, sa pupumigla sa atin. Natutulog na, ikaw naman talaga. Miss ko na siya. Fatima Vlog, no? Sino ba yung Ems Makakando, Tamsak Dan Host? Thank you sa patamsak, Ems Makakando. Shout out sa'yo. Meron na lang akong 11 minutes. Huwag ninyo kain yun. Maawa naman kayo. Hindi yun kakainin. At yun ay sasakyan ko pa uwi. Papaliparin ko yan. Maganda na kaya. At meron kaming pusa. Yung pusa ko kahapon ngiyaw ng ngiyaw bagong panganak pa. May TikTok daw siya. O, i-add mo si si M. Miss ko na si LM. May pusa ako, nanganak kagabi. Kaya pala ang ingay-ingay. Wala, nandito si sa TikTok.
na notification sa akin sa Eileen Hira World. Add mo ko ambi. Add mo ako sa aking ng pangalan ko sa TikTok. Kasi doon sa dalawang gamit ko, hindi mo ako ma-add. I-add mo ako dito sa number na to. Doon sa pangalan ng TikTok ko. Friend tayo. Hindi, sa FB ba? Hindi naman tayo friend sa FB eh. Yung, di ba, may pangalan ko sa TikTok, iba. Doon mo ako i-add, hanapin mo sa FB yun. Meron din ako IG. Ay, Milay Bautista. Matry nga yung TikTok na yan. Ano ba meron dyan? Meron, yung kapag ka Humblebee, yung nalulungkot ka, manood ka lang. Marami kang makikita, gusto mong mag-aral sumayaw. Sige. Tapos, kung gusto mong makakita ng magaganda, yung magagaling sumayaw, mga sexy, doon mga nagba-viral, kasi yung binaviral ng yung mga sexy, yung mga naka-two-piece lang, yun, nagba-viral yun. Basta yun ang inaano ng TikTok, binaviral niya yung mga sexy. Dalawang oras na ako. Ako, pag ako naghubad, siguradong viral. Labas ang belly. Daming basher. Sabi niya, malaki na daw eh. Hanggang na yung kuya niya, hanggang balikat na. Dapat nga magpapatuloy yan bukas. Ewan ko sa kanya. Sabi ko next month na lang. Ay nako. Ito na naman tayo. May sample. Lagi ba talagang may sample? Naantok ka. Naantok si Humblebee. Panuorin mo na lang kasi doon, Humblebee. Sample nga ng TikTok. Magna. Mahirap sumayaw ng walang music. Bakit pa tayo si PR niyan? Inom ko nga yung Humblebee to 47 thumbs up at baka ako sa bago mong video. Bakas ako sa bago mong video. Sabi ni Jesus Biao, harang. Salamat sa paharang. Sabi ni Josie Cabasi, sa harang Dr. LS mo. Manood ako sa mga TikTok video mo. Anyway. Lagi naman naka-notify. May bago kagabi na nakaduwit ko yung artista ng Myanmar. Kung saan yung magulo ngayon doon. Ha? Oo, nandoon. At yung isa kong idol ay wala pa.
Dahil yung kanilang TikTok doon na sarado, sinara, nakasara, 1 week yata. Lang update. Pero meron akong bago ngayon. Lagi siya nagre-reply sa akin. Alam ko, ka-chat ko sila, Kuya Jo. Oo, nandun sila. Pag mong sabihin na nag-ano ako, live ako ah. Baka sabihin mo, ambe ah. Anong we? Anong we? Anong we, ambe? Di ah, nandito yung nandito si Dexter. Yun ang naiwan. Tapos na nga kumain si Dexter. Ano yung bakit? Wala, si Dex lang nandito. Baka sinabin mo na. Ayaw ni Dex kasi meron siyang ayaw. Si CG lang kasama. Tsaka marami na sila doon. BG lang, ha? Walang Sarah J. Antok lang. Oo, salamat sa Sarah J. Sa BG. Ay, kasi Boknoy lang pala dyan. Oo, dito lang. Walang ingay ang bahay. Si lang, Momo ang maingay. Oo nga. Ayaw niya. Mag-upload ka na ng bagong video. Huwag kang gagamit ng music pag nag-upload ka. Maano ka. Sino? Dex pa dyan na si Ha? Sinong angging? Wala naman isip sa angging. Dex pa, dyan na si angging. Bakit pupunta si angging dito? Ha? Wala di. Kailan pupunta? Sa office yun. Walang matutulugan dito kasi yung kwarto sa taas. Ay, sa bagay, doon sa kabilang kwarto. Kanina pa. Hmm. 8 million in a house. Sala, 2 hours na ako. Sino susunod sa akin? Ikaw, pati, mailan na yung mo, subscriber mo? Nasa 400 ka na ba? Pwede ka na mag-live kung nasa 400 ka o to 300. Exit mo na ako, ate, ha? Be happy always. God bless. Salamat, Ate Dison. Salamat sa iyong pagtambay. Marskills TV. Marskills, sinong susunod sa akin? 2 hours na ako.
Sinong susunod guys mag-LS? Konti pa lang, wala pa bago upload. Mag-upload ka ng upload, mag-video ka na mag-video, nandiyan ka sa labas eh. Maganda mag-video na. Bye, email muna ako. Sige, sige. Salamat sa pagtambay mo, Ambi. Sinong susunod? Wala bang susunod? Sinong susunod mag-email? Live. Monetize na kaya ako, Ambi. Bye-bye. Sino lang susunod? Bye-bye, Ambi. Wala bang susunod? Hello? Ano yan? Walang susunod sa akin. Si May Garcia. Ah, 2 minutes na lang. Mag-sit na yung susunod sa akin. Ano yun? Ininom niya. Congbet.com. Nalaman susunod. So yan guys, ako'y magpapaalam sa inyo dahil ako'y nakadalawang oras na. Salamat kay kapatid na Josie Cabases, kay Fatima Vlog, kay Marskills TV, kay Atins Dison, kay sino pa ba? Mambol Bito, kay Jesus Diaw, kay Dudong Puga, kay Chacha Coldoroy, kay Makakando, sino pa ba? Yan si Dudong Puga. Ayan guys, ay salamat. Sino pa ba nandito? Hindi ko na yata wala na. Kay Jimmy na channel at kay Sinski TV. Salamat sa inyo. At ako'y magpapaalam na guys. At gabi na. Kung sino susunod sa inyo, sino ba gustong mag-LS?
Magpapaalam na ako, guys. Salamat. Nobi Kate, hello po. Low battery na. Ay, Nobi Kate. Sino ka ba? Nobi Kate. Tablet lang guys Nandi may bagong dumating. Nobi Kate. Malaki na pala bahay mo, Nobi Kate. Hello everyone, sabi ni Nobi Kate. Tamsak po ate. Salamat sa patamsak mo. Nandito ako sa bahay mo. Pinapasyalan ko, Nobi Kate. At monetize ka na rin pala. How to set YouTube advanced settings. Dami lamok. Ako. May lamok Nobi Kate, hello. Sabi ni Dudong Tugak. Nagyakitan jacket. Yan, may jacket ka na Nobi Kate. Na sana ako Yayaman na. Sinong yayaman? Hindi pa ngayon. Si host. Di pa nga tayo nakakasahod yayaman na agad. Ako'y naano ko lang tong ni Nobi Kate. At ako'y dalawang oras na Wala bang susunod sa inyo dyan?
Hindi kita ano, Nobicate. Lucy Cabasis Borlagdan. Hello, sabi ni Nobicate. Yan, may ano. So yan guys, ako yung magpapaalam na sa inyo. Nobicate, late ka na. Sobra-sobra na yung oras ko. Gabi na, lobat na yung aking phone na isa. So yan guys, salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli. Tapos na ako, Nobicate, kasi pagpasok mo magbababay na sana ko. Pinasyalan ko muna yung iyong bahay at dinikatan ko. Sa sunod na lang, 2 oras na kasi. Ha? Tuloy? Bakit? Tutuloy ko pa 2 oras na ako. Lubat na yung aking phone na isa. Tuloy mo. Sige po, keep safe po. Mag-ilis ka na, Dudong Pugap. Salamat sa'yo, Nobicate. Para mayaman. Para 1 oras lang, yayaman na agad. Saka na tayo magpapayaman pag sobra-sobra yung ating biyaya. Oy, sige na. Ako'y napapagod na dahil katatapos ko lang mamalantsa. Dudong Pugak, alimasag na lang ako. Nagluto ka ng ginataan, kalabasa. Dudong Pugak. Pahingi naman. Baka naman pwede. Pailbisin mo. Nangangati kasi ako Anong Magluto na. Lagyan mo ng sili para masarap, tapos yung gata niya, yung gatang-gata talaga. Ang oras na ba dyan? Pagkate, yayamanin, parating na yan. At ng tatay. Kate, hindi ako makapaghugas ng katawan na namalantsa ako. Pagkate, yayaman na, parating na yan. Ganun ba yun? Yayaman ng ng kate. Uy, sige na. Ubos na, kalabasa ni Dodong. Kanutoy ko, alimasag kung gata. Ang laki nun, naubos. Nakatikim na ba kayo yung alimasag na yung may niyog sa, yung niya, yung tawag nito, yung ganyang bahay ba? Tapos, magagata kayo, yun ang sabaw nyo. Handa yun sa alimasag. Kaya, wala ka bang alimasag ngayon? Hindi kayo nanguha. Masarap din yun yung tawag nito, yung gawing okoy, yung gawing okoy yung kalabasa, yung hihiwain mo siya ng mahaba na pino, tapos lagyan mo siyang itlog, harina, cornstarch, asin, paminta, tapos iprito, na parang okoy ba? Masarap yun.
Mas masarap yung nabao sa trabaho. Oh, sige na. Ako'y magpapaalam na. At ako'y lobat na yung isa kong phone. Oh, lobat na. Inaantok na. Bye-bye na sa inyong lahat, guys. Salamat. God bless. Happy Sunday. At hindi na ako nakakapagsimba. Marami na akong utang. Bye-bye. Good night. Salamat sa mga ayuda. God bless.